Bulig. Ayan, sa ating mga admin ng Team Bulig, shout out sa inyong lahat, maraming salamat. Ayan, kay Pam Kanijan, ayan, Shout out. Magandang tanghali po sa lahat na kayo from Kanizan. Shout out po Team Bulig, Karipa Community. Shout out po sa lahat. Hi mga fam! Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw, panibagong araw, panibagong reaction na naman ang gagawin natin ngayong araw na ito. Ngayong araw na ito ay very emotional. Very emotional ngayong araw na ito. Kasi nga napanood ko yung message nung anak ni Ate Maylin, si Joanna. Na yung nasabi niya na taimtim matagal na niyang dinarasal sa Panginoon na sana napaluha ako kasi matagal na daw niyang dinadasal sa Panginoon na sana magkikita sila ng kapatid niya. Ayan. Tapos yung papa daw niya hinahanap daw si Mark kung saan kasi gusto din makita ng ama. Diba ang bait ng Panginoon kasi sa tagal-tagal na panahon na nagkaiwalay sila, tapos ngayon nagkita na. At nagpapasalamat din tayo dahil dito sa programa ng Kalinga po, diba? Naging tulay na ang pamilya magkakasama uli, yung pamilya magkikita-kita uli. Tapos ako doon sa anak ng babae ni Ate Maylin kasi parang yung puso ko sa kanya kasi wala siyang galit doon sa ina niya, kahit na iniwan siya at hindi nga inano na may anak pala siyang may anak pala siyang isa. Hindi siya nagtanim ng galit dun sa ina niya. At sinabi pa rin niya na mahal pa rin niya yung ina niya, na miss na niya yung ina niya, di ba? Ang bait na bata. Ay nako. Para ako hindi makahinga. Ang sakit sa dibdib. Hangad ko lang din sa kanila na sana magkikita na rin sila, mag-ate. At saka yung ama din ni Mark, ayan, magkikita-kita na rin sila. At nagpapasalamat din ako kasi nang dahil dito sa paggawa natin ng content, ng mga ganito na lalo na kay Kuya Val Santos, ganyan. Tayo ang naging tulay para mabuo uli yung pamilya nila. Kumbaga magkikita-kita ulit yung pamilya nila sa tagal na panahon na nagkahiwalay sila, di ba? Sa hindi pa po nakakita dun sa message nung anak ni Ate Maylin, yung sa anak ng babae, sa hindi pa po nakapanood dun sa message na yun, ilagay ko na lang po ang description sa description box below ang mismong link para mapanood nyo rin. At sabay-sabay tayong iiyak. Ayan, dito ko na lang po tatapusin ang aking reaction kasi masakit po sa dibdib. Bye po!